support all the stakeholders would like to support your well, this is actually our problem. So I'm sure all the stakeholders will be eager to support this initiative. Okay, our next speaker is will share with us the best practices by an LGU, and this LGU is the city of San Fernando, Pampanga. So let us welcome Ms. Maria Regina Rodriguez. Ms. Rodriguez is a Supervising Environmental Management Specialist and Officer in charge at the City Environment and Natural Resource Office of San Fernando City, Pampanga. She has been actively involved in formulating policies, plans, and programs relative to environmental protection, resource conservation, and pollution prevention to attain sustainable development in San Fernando. Ms. Rodriguez. Thank you. Good morning, everyone. I'm here to represent our City Mayor, Mayor Edwin B. Santiago, who cannot be here today. On behalf of the City Government of San Fernando, thank you for inviting us here today. We are very humbled. Our ordinance, the plastic-free ordinance in San Fernando, is not the perfect ordinance. It was passed in 2014, and we see the need to amend it to include more items and single-use plastic items that need to be regulated also. Okay. The plastic-free ordinance title is an ordinance regulating the use of plastic bags while promoting the use of reusable bags and prohibiting the use of polystyrene for food products. It was passed in 2014 and it was authored by Honorable B.J. Lagman. Well, part of the whereases of the ordinance is to minimize the use of single-use plastic sandbags and styro packaging, to decrease the volume of generated waste, and to mitigate flood occurrences due to clogged waterways. So tayong lahat, ayaw natin makita sa environment natin to, especially in the city of San Fernando, where flooding of the Heroes Hall area happened in 2012. Since then, hindi na po, mabuti na lang, hindi na umulan ng napakalakas doon at hindi na pumaha ng ganyan. At napawasan na rin po ang mga nakakalat na plastic sa San Fernando. Yan, gusto natin makita because the city mayor has the agenda number 3, part of his 10-point agenda. Pagkalinga sa kalikasan at kapaligiran, kaligtasan ng buhay ay makakamtan. Nais natin makita ang city of San Fernando and elsewhere in the country na malinis palagi at walang dumi ang ating mga waterways. Ito pong presentation na to, actually, ito yung mga graphics na ginagamit namin sa aming IEC. So very simple siya, madaling maintindihan. Sinasabi namin, plastic bags aren't biodegradable. They go through photodegradation, breaking down into smaller parts which are still plastic. Nadudurog lang siya pero hindi nadulusaw o nabubulok. Ito po yung poster namin sa plastic-free ordinance, bawal na ang plastic. And then very simple din yan. May total ban on plastic sandbag kami at the point of sale. So hindi na pwedeng magbigay ng plastic sandbag ang mga tindahan at the point of sale sa kanilang mga mamimili. Bawal gamitin ang plastic sandbag simula June 13, 2015. Lahat ng klase ng sandbag, may kulay, walang kulay, nakasulat ng biodegradable. Dahil naniniwala po kami, wala pa sa San Fernando na compostable plastic, na biodegradable plastic. Ang mga available sa City of San Fernando, yung mga tinitinda ng mga tindahan sa palengke ay nakatatak lang ng biodegradable. So, bawal gamitin po yun yung may eco-friendly and biodegradable na tatak at yung mga ginagamit na ganyan. So, what are the alternatives? Siyempre, sasabihin namin paper bag. Kahit hindi naman sustainable ang paper bag, pero kasi pag ina-explain mo sa tao, ipagbabawal mo yung plastic sandbag, anong gagamitin namin?
merong available na paper bag. Pero hindi yan ang solusyon. Yan. Meron tayong mga karton na ginamit sa grocery na pwede nilang paggamitan sa kanilang mga bibilin. Like sa SNR, gano'n na lang yung ginagawa. At sa mga tindahan sa San Fernando like Walter Mart, SM, Robinsons, nakakahod sila at nakatali ng plastic straw. Kaya lang, dahil plastic regulation lang sa San Fernando, pwede pa rin ang plastic labo. Pero ito'y ginagamit lamang as primary packaging sa mga fresh meat. Sa fresh meat sa palengke, yung mga lutong ulam at pagkain ng mga karinderya. Mga tingi-tinging mantika, toyo, suka. Mga palamig, soft drinks, yelo at ice candy. Mga bigas, poultry feeds, uling, semento na binibenta ng tingi at prutas at gulay. Kasi naniniwala kami na kailangan din yung for public safety and health, kailangan malinis pa rin yung pagkain na bibilhin nila na hindi naman nila mailalagay sa papel o sa dyaryo. So bawal po ang plastic sandbag, meaning yung carry-out bag na gagamitin paglabas ng tindahan. Pwede lang yung roll bag, yung labo nga, na walang hawakan. Pwede yan sa mga products and commodities na yan. Inallow din ng ordinansa po ang paggamit ng plastic labo sa mga frozen at refrigerated products tulad ng ice cream at meat products. Kunyari sa pandesal, allowed po na gumamit sila ng papel or plastic na walang hawakan dahil primary packaging yan sa pagkain. Pwede rin as secondary packaging ang paper bag. Hindi na po siya pwedeng as secondary packaging, yung another labo pa. Kasi nakapackage na nga siya. Bawal sa lahat ng dry goods ang plastic labo. Hindi naman siya pagkain. At ang kagandahan po nitong ordinance na to, ang total ban on polystyrene sa gamit sa pagkain, produktong pagkain. So, ang masarap na sisig, hindi na pwedeng i-serve na naka-styro. Yung mga pagkaing palabok, yung mga food and restaurant food. Like, yung kasi mga McDonald's and Jollibee sa San Fernando, they use paper boxes na. And yun naman ay binibili ng mga junk shops, yung mga paper carton boxes na yun. So, ina-encourage ng ordinansa ito ang paggamit ng reusable bags ng mga consumers. Pwede naman gamitin yung mga fishnet, yung mga basket, yung mga cloth bags. Nasa ordinansa din that all stores should provide reusable bags for sale. Ito po yung aming provisions ng ordinansa. Violation na po kung nag-provide ng isang tindahan ng plastic sandbag as carry-out bag. At kung nag-provide siya ng labo plastic for dry goods at gumamit siya ng styro packaging for food products. Very minimal lang naman itong mga penalties, fines and penalties for the first offense. Kasi naniniwala ang city government na ang mga tao hindi parurusahan ng very harsh penalties for the first offense, kundi papuntahin sila sa isang seminar, values formation seminar, for them to learn more about the ordinance. Para mabuksan ng kanilang kaisipan kung ano ang advantages and disadvantages ng pinapatupad naming batas. Pero sa second offense na po, pasaway talaga sila. May penalty, fine na pong 1,000 pesos. For the third offense, fine na ng 3,000 pesos. Pag talagang tigas ang ulo, cancellation of business permit na po kung nahulihan na siya ng pang-apat na beses. Marami din naman mga ambulant vendors sa City of San Fernando, lalo na yung mga nagsasanggit sa mga barangay. Yan po, wala silang mga permit galing sa city government. So, ganun din po ang
penalties para sa kanila. Pero on the fourth offense, makakasuhan na po sila. Yan. Ito yung mga ginagawa namin sa City of San Fernando. Meron kami mga sabit na mga informational materials para sa kaalaman ng lahat. Ito na po ang itsura ng San Fernando ngayon. Ang mga tao ay nagdadala ng kanilang reusable bags sa pamamalengke. Meron naka-stroller, may trolley bag. Ayun. So, kahit nung una po, sinasabi na, ang baduy-baduy naman, magdadala ka ng sarili mong bag sa palengke. Ngayon po, baduy na ang nagdadala ka ng sando plastic bag. Dahil ikaw na lang ang makikita sa San Fernando na nagdadala ng plastic sando bag. So meron silang, kung wala man silang dalang reusable bag from their homes, may mabibili silang non-woven eco bags na mga nakasabit sa mga nagtitinda. And yung isang tao po, pati hamper niya na may trolley, yun ang tinamamalengke niya. Para naman ma-sustain yung aming efforts sa reduction of plastic waste and waste generation, meron po kami sa sentro yung pet battle mo, show mo. Na-encourage namin na yung mga sa barangays, tuwing may event, like, meron kasi kaming event sa mga barangays, yung talakayan sa barangay. So we encourage them to bring pet bottles from their homes o kung saan naman nila makukuha yun. At ipunin yun, pag nakabigay sila ng 5 pet bottles, may kapalit na isang raffle stamp. So ira-raffle namin yun, merong price na 300 pesos. So na-encourage silang maglinis sa kanilang mga kabahayan, dalhin doon. At yun naman nakolekta namin. Ibibigay naman namin yun sa MRF. So ang kikita din naman doon, yung mga workers sa barangay nila, yung mga collectors nila. Ayan po. Yung aming pet battle mo, show mo. Sa city government naman, we encourage the use of reusable plastic bottles. Namigay kami ng plastic bottles, kahit plastic sila, they can reuse it several times. Instead, nabibili sila ng mga pet bottles, the water bottles in PET. And we also collaborated with the EMB Region 3. Meron kasi silang refill revolution. So this is it was started in June 5, 2018 with the EMB. Since then, naka-6 na kaming events na ganito. And the last was last Friday, wherein we had more than 2,000 liters of suka, toyo, fabric conditioner, dishwashing liquid na naibenta ng mga aming suppliers sa mas murang halaga dahil hindi na kailangan bayaran ng isang bumibili yung lalagyan ng plastic. May dala na siyang malinis na lalagyan para i-refill na lang from bulk containers. Yun po. Here are just some of the pictures of the recently held refill revolution. And dahil naman po, very compliant kami, hindi not compliant, very nakikipag-collaborate kami sa EMB, so binigyan tayo ng recognition ng EMB for being refill champion in the city of San Fernando. Here are just some of our IDC campaign materials. And then we also guests in TV shows and radio stations para i-disseminate hindi lang ang plastic-free ordinance sa mga tao, kundi ang lahat ng environmental laws na pinapatupad ng syudad. Importante rin po na siyempre may enforcement operations. Kailangan ang mga enforcers namin at ang mga business establishment inspectors ay regular na monitor lahat ng mga tindahan kung gumagamit pa sila. We're just happy to note that nung nagsimula kanya, 70% compliance lang ang ating na-achieve. Pero ngayon, it's almost 90% and more pa. Kasi yung mga big players natin sa City of San Fernando, like mga malalaking establishments, SM, Robinsons, and Walter Mart, SNR, hindi na gumagamit ng plastic sandbag. Ang mga nahuhulihan na lang namin, yung mga bagong establishments na hindi pa nila alam.
And usually, yung mga nasa Tiangge sa mga barangays, and pinakikiusapan nga namin yung mga barangay captains to enforce the law in their own barangays. Kasi sila ang nagbibigay ng permit sa mga nagtsatsyangge eh. Kailangan, hindi yung regular na nagsasaturate kami doon para manghuli. They should be the ones na nag-enforce na talaga sa kanilang mga areas of jurisdiction. Recently, we have been featured in the film The Story of Plastic, of course with our partner, the Mother Earth Foundation, and recognized in Malaysia by the Penang Association, Consumers Association. At sabi nga ni Mayor Edsa, parte ng kaunlaran ang kalikasan. Pero upang masabi natin tayo ay maunlad, dapat alam natin ang tamang paraan ng pagtapon ng basura at tamang pagsunod sa mga batas sa kalikasan. Yun lang po at maraming salamat po.